Ito guys, mga prices ng ano, mga kasirola. 44 siya. Yan. Almost 3,000 pesos na rin sa Pinas. Ito, ang malaki. 51 naman siya. Pero pang ano na to guys, pang lifetime na siya. Ito malaki. 61 euro. 89 pala. Yan 89. Wow, mahal. Itong anak pang mga soap. Malaki siya. Ang mamahal guys, pero mga ano to, mga kalidad na. Ito pa oh. 105 euro. So nasa 6,000 pesos na siya guys sa Pinas. Pero kalidad talaga. Kahit itong mga ano na to, maliliit na stainless siya guys oh. Super kalidad. Ano guys, nandito kami sa El Corte. Ito yung mga kitchenware. Ito yung Para algo, para algo, Sí. eso no. Tiene que ser. Es eso, ¿no? Es que eso es para dar la vuelta a la tortilla. oh, vale. ¿Ah, sí? Ah, vale. Para tortilla. Tiene que Vale. ser Sí, claro. esto o esto. Esto. Ah, Ese sí. Ito. Le vale para varios Sí. tamaños. Así no se va. A ver, mejor este. vamos a probar. Pruébalo. Ito tapa. Tapa dun sa palayok na bibili namin. Está más, muy grande, ¿no? No, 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 no. Está bien. Ito Sí? din. Sí, claro, porque mira. 30 30. by ¿Sí? Claro. Esto 28. 28. Ito 30. Sí, pero te vale para, mira. Te vale para 26, 28 y 30. Ah, Vale, esto cuando le quitemos esto y esto, este círculo está aquí. Vale. ¿Ves? Y también te vale para este. Que es el 26. Ah, all Para, for para este ya. No, Okay. Unti ba bakit ba ya? No, pero este más pequeño. Ito yung mas maliit siya. 22 hasta 26. 26 bakit? Kasi nga talaga. Yun. Yun talaga yung na tapa. Actually marami dito magagandang mabibili para sa mga gamit sa bahay. Kaya lang guys, siya, of course mahal siya. Pero di kalidad naman. Yung pangmatagalan. Actually dito makakabili ka rin dun sa mga Chino. Mayroon din Chino dito na kung nagtitipid ka talaga, meron din. Kaya lang expect mo siya for months lang nagagamitin, sira na naman. So kung bibili ka rin lang naman, kung may pera ka rin lang naman, dito na sa may kalidad, di ba? Kasi pang matagalan din lang naman. So bibili din tayo ng yung aklo. Ano ba yung aklo sa Tagalog? Sandok. Yung sandok. So since yung binili natin is hindi siya pwede sa ganito dahil nagagasgas siya guys. So bibili tayo ng it's either ganito o ito. Ganito ba? Pwede na rin itong ganito. O, kita mo, mahal din. Actually marami ditong mga to ay mga sachino na bibili din. Kita mo? 650. No. Pag prito, lang, pag prito, ganon. Ano bang kulang natin? May aklo naman tayo. Hindi, bili ka ng dito. Yeah? Ito. Oh. Okay naman siya, di ba? Pang lang naman.
Ito ano, sa kanin. Pag magsasandok ka ng kanin, ito yung sa pagprito-prito. Ito, para sa pagprito-prito. Ito sa kanin. Ito na lang. Yes, ta. I think enough. Kita mo. Ito, meron din tayo dito na ano, para sa mga lemon, squeezer, mga ice, lagay ng mga ice. Kung gagawa ka ba ng sarili lang, hindi sa pambenta, meron din mga ano, silyo. Ito guys, pang kalidad. Then ito din yung tawag na to, BG ricer. Ibig sabihin, yung ilagay mo dyan yung vegetable, yung cut na ano, yung pino ba? Para sa mga pizza, ganun, para sa mga bata. Yung pangmadalian. Diba? Then, ito din, meron din silang good grits. Ibig sabihin, hindi ko alam dahil wala naman kaming ganito. Parang ano ba? Ito. Yeah. Ito guys, mira. Look. Ito sa kutsilyo, no? Bread cutter. Ito sa kutsilyo. Kita mo ang presyo niya is 36.95. Ito lang ha, ito lang ha. I-convert mo yan sa Pilipinas is, ang palitan ngayon is 58 ang isang euro. 36 times 58. Magkano na yon? Ito lang. Kasi made in Spain. Then, ito maliit lang ha. Ito din, maliit. Ito, maliit lang ha. Ang presyo niya is 53.95. No? Yep. Diba? Wow. Mga tuwalya na maliliit. Yung pangkamay lang ba? 295 siya ito. Malit lang. Para sa kamay. Or kaya sa likuran. Kung ikaw pinagpawisan. Ito maganda siya guys. Alfombra. 795. Maganda siya sa toilet. Maganda. Pang winter ito eh. Lalo na kapag ang floor mo is ano, simento. Ito pang winter na ano. Ito din. Pang winter din. Mahal siya pero at least lang mapapakinabangan mo ng ilang taon. Ito yung mga roba. Ngayon to ang bahay mo is piring mansion. Lagi kang naka ano lagi kang naka ang tawag dun, aircon. Ito siya. Ito is 49 euro. Almost no 50 euro. Roba lang to. Sa Pilipinas is 3,000 pesos. O diba? Shell. Mga tuwalya na malalaki na ito is 22.95. Depende sa kung anong kulay ang gusto mo. Diba? Ito 22 is 1,000 something. Parang kalahati. Kung tutusin kalahating presyo sa Pilipinas. Diba? Nag times 2 lang siya. And then dito naman sa, pero dito lahat naman kasi kapag bumili ka sa ganitong klaseng bilihan like ito, mall. Ito isa sa pinakasikat na mall dito sa Espanya. Kapag bumili ka rin lang naman kasi kalidad siya. Kahit mahal siya, kalidad na. May mga bibilhan naman kami dito Chino. Well, lahat naman doon mabibili mo na. Lahat ng nandito sa mall na to, nandun din sa kanila. Ang problema nga lang, few months mo lang siya magagamit, sira na siya. Ito, ilang taon. So, kung bibili ka rin lang naman at may pera ka na nga,
dito na lang. Pero kung katulad namin na tipid-tipid to the bones, of course, sometimes when we touch, doon kami sa Chino bumibili. Yun ang masama, di ba? Tara, dito tayo. Ito naman sa Cortina. So, kung mahilig ka sa mga flower. Oh. Diba? Maganda. Meron din ito. Kung ang taste mo naman is ito, maganda rin siya. Ito, mga simple but elegante. Ito. Ito guys, maganda dito. Kitchenware. Magbabayad na daw siya. Que no sé si funciona por lo que se vale. Muchas gracias. So we go. So guys, well, ito yung presyo ng binili namin. Mabot siya ng 72.25. Mas o menos sa Pilipinas is 3,600 pesos. So ano lang, dalawang malaking palayok, isang palayok, dalawang kitchen toy towel. Yun lang. 3,000 plus na siya. Ito guys, di ba ang ganda? Ang sarap mamili kapag ka may pera ka yan. So guys, ito na naman ay isa na namin video ngayong araw na ito, Sunday. Pamimili ng mga kagamitan sa kusina. So sa mga bago lang po sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe, like, and comment.